Ang sarap niya, guys. This one, solve ka na, guys, dito sa isa pa lang. Delicious, guys. Try nyo din, guys. Very healthy for breakfast or snacks. So, suggest ko lang sa inyo, guys, yan. Para tipid tips na rin. Ang breakfast ng buong pamilya. Yan. With the hot coffee. So guys, ayan. Thank you so much. Yung mga hindi pa po nag-like, nag-subscribe sa aking channel, please don't forget to like, comment below. At kung may mga gusto po kayong mga i-suggest, comment below lang po kayo and subscribe and i-share nyo na rin po. At para lagi kayong updated sa lahat ng mga ina-upload ko. Ayan. So thank you so much to everyone and God bless all. Love you guys. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고